Sorry. Ayaw naman eh. Yung kasi hindi mo kayo. Sino nagturo kay nanay? Kumusta yung mga kansa? Ako nga pala si Paolo. Kaya maglaro tayo rin sa mga pinakapaborito yung laro. Ang tumawa ka, talo ka, si 78. Pero bago natin simulan, nainis lang ako kasi nagsisimula ako mag-record. Pumasok ako sa kwarto ko, hindi ko mabuksan yung pinto. Pag bubuksan mo, parang ayaw ka palabas eh. Parang mag-record ka lang. Mag-record ka ng video. Ano ba ito ayusin? Eh no, parang sumikip. Parang naging virgin bigla. Hindi ko lang kung dahil may anay na rin kami dito. Pero kaya nga tayo lilipat, di ba? Kaya nga tayo nagpapagawa ng bahay. So, comment nyo nga below kung paano ko muna maayos hanggang ginagawa yung ating bahay. I-like na rin yung video para magkaroon tayo ng house tour. So, atin na agad simulan. Ayan yung nagpapasaya sa akin eh. Bigyan mo ako 3 buhay dyan. Alam nyo na. Yun na, yun yung pinagmamalaki nyo. Lita bagay, di lobas gaping ko. Lagi naman ang nanay, number 3 lagi ang sermon yan. Hindi naman lumihina yan eh. Sunod. Ganda, alam mo na ang gagawin natin ngayon, ha? Ano? Rufa May Quinto, ikaw na. Ako na nga. Hindi nga. Ay, di ba? Yung sinabi ko sa'yo kanina. Ako na nga ang ano. Ano ba? Rufa May Quinto, ikaw na. Ba't ako? Ikaw na. Eh, di ba? Sasagot ka sa akin. Ay, oo nga pala. Ay, gabi na. Pinagpiso Madaling namin ito. araw na to. Yes, Tito Sandali, Boy. ulitin natin. Rufa May Quinto, ikaw na. Tito Boy, ikaw na! Yes! Go, go, go! Woo! Pagod ako doon Alam mo naman talaga ang bandila naman talaga laging paumaga na yan. Kaya mahirap talaga yung gusto mo ni Tito Boy. Kaya nakalbo si Tito Boy eh. Na-stress siya. Ito yung mukha niya. Parang, diba napag-usapan na natin kanina. Sanay ka na kasi Tito Boy. Kaya ka nakalbo eh. Hindi kalbo si Rufa May. Pero maraming salamat. Napasaya mo ko doon. Galing kay baklang nagigitara. Hindi ka lang. Paano nyo nakukuha yung mga ganitong pangalan eh. Ako, diet ako. Yeah. Sumalambot. Okay, blur. Okay na pala. Dati dyan. Hey! Naranasan mo na ba? Hindi ng mga banat yung kinikilig ka na. Di mo pa nga siya kilala. Mahalaga na siya. Hey! Ang ina kasing lambot lang. Siyang ilong mong maganda. Tinitiyak mo ba? Kung tunay Tutinggan. talaga. Pumadaya ang mundo. Tiwala lang. Nag-isip ka mo. Hindi lahat ng bagay makukuha mo sa tiwala, okay? Minsan kailangan mo rin manigurado. Sumakit yung puso ko ron. Gusto ko nga sumaya eh. Sunod! Epal mo naman dito eh. Para sa 100. Ako'y mapagtitrip pa. Sige, pawak mo ng pututoy ko sa puso. Dito. Ay ako, sunod. Kaya kay Epoy, nag-iisa na nga lang, nagbabalak pa yata to. Pag bumaba ka, talo ka. Hindi, subukan mo. Titig na ako sa'yo. Hindi ka baka 1, 2, 3 sa akin. Nasa 4, 5, 6 na aking utak. Tumingin ka, bayad ka. Mga walang pang commute. May panlandi. Sunod. 3 balls, no trial. Ito ang liga. Oh, isa na, last one, last try. Kaya mo yan. Oh my God, yung tingin seconds from disaster pala to eh. Mukha ng pilyo. Sorry, kailangan ko tingnan ulit. Yung kape ko, hindi! Yung kape namin. Kung ito tumapon, ako, hindi na ako matutuwa. Ito yung motivational rice mo, Rendon. Dunukin mo to kasama yung tortillo. Enriched with iron. Yan ang 100 pesos ng Jollibee, kaya mahal na yan. God. Bobo nyo! Ang bobo nyo! Kamahal nyo. Ba't naman kasi sumak? Uy, nakakainis naman eh. Pusong malambot. Pero pala rin, lalo lang akong matatalo lang ako lalo dyan eh. Kamusta yung sleepover? Oh, buhay Okay pa! lang, ma. Ay, ads na ng ano? Kamusta yung movie? Focus lang, ma. Bakto? Isang 10-piece McNuggets and 2 regular drinks. Thank you for choosing McDonald's drive-thru. Ingat po. Snatch through. Maraming salamat, ma. Ito ang ka-riding and tandem ni ate. Rod. 5,000! Panood ko to dati Pero marami ba? bayong! 50,000! Hey! Pera o bayong! Hirap maging DJ, no? Ate, taga saan ka? Kuya Will. Ang
Yuruma! Labas mo yan! Yo, tawa ako yung natuwa sa iyong pinakitang talento. Sunod! Ako na ako pag may adobo dyan na masarap ang pagkakaluto. Ilagay mo dito yung kanin na may iron. Pucha, napakasarap na niya. Mas mahal pa yan sa kahit anong putahe. Sa pinagpugong putahiran doon. Sunod! Kuya Yossi nga po. Yossi. Apa, magkano kuya? Kano sa blue? 22. Ang mahal mo naman! Putang ina mo. Kaya pala sobrang mahal eh. Malakas din siya magmura. Sunod! If I could choose your tattoo, it would be a cute. Tama na ang pagtawa kasi. Nakakahilo. Nakakahilo yung joke. Dumadugundong ang dagat, diba? Kaya may mga waves eh. Interconnect ka na lahat. Kaya pala, when the moon rises, the waves of the world's back goes down. Hindi county pag ako pinapatawa ko sarili ko. Tumawa si Pia, talo na. Nod, galing kay Giovanni. La mazza, come si chiama? Ano ba? Il margiale. Così. Vedi? Thor! Ok? 5 kg. Tumawa Mjolnir! Così e si batte. Ito si Thor pag nawala na ng trabaho dahil sa inflation. Sarad! I bet he's talking to other girl. What's the... Nakasabi ko lang nga ngayon eh. Si Tentai 8. Pwedeng novela writer na lang. Baka yun yung mas naiintindihan mo. Kakayain sa jeep. Bago ka buwaba sa jeep, kung mag 1, 2, 3 ka na lang, diba? Grudo yung naiintindihan mo yung salita ng driver. Narad? Kala ko tumawa ka, talo ka to. We are told mata wakata. Tumawa ka, talo ka. Tingin tatlong buhay. O tamate. Ay. Tulipu kaka. Piki maunga. Horo. Aba naman yan, parang sinadya eh, no? Uy, masarap yan. Parang mawawala sa hininga. Easy for you to say. Anong ibig sabihin nun? The place where Tamatea, the man with big knees who slid, climbed, and swallowed mountains known as the Land Eater. Sunod! Nagtagyan pa ng music! Sunod! Pansin ko kasi talaga sapiosexual ako eh. Alam mo, parang ako din. Sabi mo, sasabi mong sapiosexual ka, lahat ng mga naging ex mo bobo. Di ba? Especially yung Yaman na lang. Uy, nakakatawa yun. Ginagamit mo yung personality 1 mo sa friend group 3. Kailangan ipag-organize mo yan eh. Yan ang hirap eh. Di naiintindihan ng matatanda kanya kasi ang dami mong social media. Iba kausap mo lang sa Discord, iba kausap mo lang sa FB, iba kausap mo lang sa trabaho, iba kausap mo lang sa ano pa ginagamit yung app sa trabaho, Telegram, naulo na ako, WhatsApp. Kung alam, sana pwede mo lang i-copy-paste lahat ng personality mo pero hindi lahat gagana dun eh. So, yep. Kung binakita rin ako, ano, first time ko dito tumawa ka, talo ka. Ganun talaga, hindi lahat na tumawa ka, talo ka. Iba tatawa ka. What's your goal in making this smart? Nakita ko na to dati. At tagal na dito, lumabas na naman. Bobo pa rin yung joke eh, pero okay lang. Kaya umiiyak yung napagsabihan mo ng dark humor na hindi mo naman katrip. At meron ka namang friend group na puro dark humor naman. Wala lang isang seryosong usapan. Lahat dark. Lahat. Gusto ko na talaga mag-beat. Mukhang okay naman daw siya, sinabi naman sa comment. Laki-laki ng buong beach, tinabig mo pa siya. Ba't ang babaeng aso is beach? Lahat nag-interconnect. So sabi ko sa'yo, sunod. Kung may aso kanina, ito pusa. Video yan eh. Video ba yan? Putang inasi. Galing kay Alfonso. In Filipino, tawagin ng lahat in English. Witty mo. Yung mga Pilipino talaga galing sa kalokohan. Sunod. Galing kay Jay Williams. Paano kung gagana mo linis wala sa to? Magbalik dapat yan habang hanggang nagwawalis ka sa kinalat ng iba. Sunod. Wow. Traction balik. Huyo po. Ako to, nanay mo. Huyo. 0985498023 na ako ngayon. 0985498023 daw po. Ang hirap pa alalahanin ng number mo. Iba-iba. Hi! Ito pa ako. Sino to? 0910291565. O, ba't ang iba? Ako to, mahal. Sino ba talaga? 0985498023 na ako ngayon. Pwede to horror. Maghanap ka na ibang manloloko! Ako to. Pwede to horror game. Ay, pwede to pang horror na. 0985498023.
Sa dami ng scammer talaga naglipa na ngayon. Lalo mga binigay mo dun sa contract tracing, yung talaga pinakamali ko eh. Ewan ko, ba't sumunod ako eh. Sigurado ko dun yun eh. Sino naman yung time na naglabas ako ng number ko sa iba. Eh, syempre, diba sumunod sa yun mali ko eh. Ganda pa naman nung number ko, may 3 umuulit na numero. 5695. Natatakot ako. Huwag kang mag-alala. 0951912246. Nag-hello pa sa labas, Kahit na anong sigaw niya. Ama, kahit anong Hindi niya utang tayo niya, malalaman. kahit sabihin niyang kailangan niyang tutulong sa ospital, huwag niyo. Hello! Uy! 0930-279-0489. Hindi pwede sa promo. Kaya ba tayo ng promo, hindi ako pwede sa ibang networks. Okay, may hanggang ngayon, kasi simula ng elementary ako, memorize ko yung number ng nanay ko sa phone. Para pa may emergency, diba? Kasi nasa ano ko na siya, nasa long-term memory ko na siya. Mas maalala ko pa ata yung sa pangalan ko. Kasi pag may emergency, kaya ko sabihin agad doon sa police o kung sino man ang hihingi sa akin ng number para tawagan. Sunod, dami kong tawa. Alakpak. Marami sa atin mga 10. Po yung gusto ko 0 yung pag nagkaroon tayong kotse 0-10. Ano ba ang klaseng may 2 digits lang? Sa general? General ka ba dapat? Sunod. Gabi na umuwi anak ko. Sino nagturo kay nanay? Sino nagturo kay nanay mag-tiktok ha? Huwag niyong bigyan ng filter yan. Ako, pag natuto mag-tiktok yan, hindi na magluluto yan. Matututo magluto yung mga anak na maaga. Sunod. Paano ba yan? Paano ba yan? Benten. Paano ko to pipindot eh? Oh my God, kala ko nakatago lang. Oh. Ayaw naman eh. Paano ba to? Pinipindot? Paano ko pipindutin? Paano pag lumabas si forearms? Lala. Ay, Ayun! ay ganun pala yun. Ay, may kamay. May braso. Ay, may kagabaraso. Ay, naku. At least meron siya sense of humor, di ba? Kaya niya pagtawalan ng kanyang sarili. In a wholesome way para magpasaya ibang tao. Meron na naman comment section. Di ba? Nakakatawa dyan. Wala kami pake. Kaya tayo. Kaya mo din huwag skip mo. Yan para sa'yo. Baka sa isang buhay dyan. Tulad ito pagkabawas nung kanya. Hindi. Huwag na natin tuloy yun. Sunod. Ube strat. Ibig sabihin ng ube. Ayan, depensa yan. Sige. Pucha. Parang gano'n yung mga episode ng no? Sa anime. Pagkakaibigan! Sa ngalan ng pagkakaibigan, hindi sila makakalagpas sa'yo. Tulad. Mahalog lang lahat. Maraming bola. Di lang bola ang bilog. Sunod. Ito na laugh talk yung tawa niya. Well, diba? Pwede mo naman kasi ilabas, diba? Ganun naman iba't ibang klase humor. Pwede mo ilabas sa tawa yung pinagdadaan ng hinagpis. Mga coping mechanism yan. Normal lang yan. At least napasaya mo kami sa iyong paghihirap. Kung vaccine naman yan, di mabuti. Yan din yung iyak ng mga virus sa'yo. 1, 2, 3, si Catalea magaling na propetang hindi malam. Oh! Pero ko na mga kargada, papaputukin ko to sa mga tao. Oh, si Flow GA! Ikaw ay mabait, sige, halika. G-A. Pinakaunang bakla na nagmahal sa rap, pero ngayon nakamit na ang pangarap. Oh! Hey! Hey! Mga bilat may magic sa rap. Represent yung Masarap talaga yun! MSG! Hindi kimaduko, a girl up. Oh! All the trans, all the gays, and the lesbian. LGBT for the win, di masarangan. Hey! Okay, baka copyright tayo dyan. Galing kay Rusticon. Mag-isa ka na ba unahan? Nasabi mo kay The Goal! This is not the goal! Lahat nag-connect. It all interconnects po. Tiyan, napakatagal na. Sunod! Para sa mga Thanksgiving Lakers. Mass in honor to Yahweh El Shaddai and Senior Santo Niño, offered by LeBron James and LA Lakers, headed by LBJ and Anthony Davis and all the LA Lakers team players, Darvin Ham and Rafael. Kaya pala 1-0, 4-0 naman sila. Magaling! Tama paggamit ng mga donasyon nyo. Yan, diyan kayo magaling. Duunan nyo pa yung mga basketball kaysa sa sariling buhay natin. Talo na so.
Maraming salamat. Yan ang gusto ko. Kaya ito lang yung oras na gusto ko na uutusan eh. Naantay ko pa eh. Ayun. Okay, maraming salamat. Sunod. Banggaan ng isang dump truck at isang van sa Maguindanao. Si Ma'am Alegre naka-alerto 24. Ito ba yung truck? Ano po, nagkabanggaan po yung truck sa katao. Ibang talento. Nabangga po ng tao yung truck. Nabangga po yung truck. Nakabangga po yung driver ng truck. Ng tao. Eh, mababa ka na. Hindi po pala, Mababa ka na kasi. dalawang truck lang nagkabangga, wala po kasamang tao. Magaling na pagme-memorize. Di na sayang iyong diploma, ate. Maraming salamat. Sabay tawa na lang natin. Tama? Kaya tayo naglalaro ng tumawa katalo. Ang gusto lang namin sumaya. Tayo pa mga nagagalit dyan. Wala akong pake. Wala sumaya. Baby elephant. Oh, holy Sam! And for these young orphaned elephants, this charitable foundation is what they call home. Human actions are destroying habitats, decimating our entire ecosystem and disrupting the cycle of life. And with the rise in drought cases, it is up to us to be guardians of our own natural world, save our wild species, and provide a home. Hinaharap din yung ilog mo eh. Matalita ilog mo. Ay, masarap tumawa pag wholesome eh, di ba? Maraming salamat. Doon tatapos yun. Kahit tatalo tayo doon, napasaya nyo naman ako. Kaya sa dulo ng araw, yun lang naman ang gusto ko. Kung gusto panawagin ito, tama si Sentai 8, tumawa ka, talo ka. Like nyo na, share nyo na sa mga malulungkot yung friends. Paulo na mamaalam. Nabili nyo pala to, paubos na para makapag-restock na tayo at makabagong merch.